Hi everyone! Kumusta kayo? I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. My name is Ria. Welcome sa channel ko. Today ay magluluto tayo ng my take sa braised pork. Madali lang itong gawin at masarap. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. So first off, kailangan natin ng pork. Ang gamit ko dito ay yung pork belly, all-purpose flour, cornstarch, asin, ground black pepper, garlic powder, canola oil, brown sugar, star anise, red wine vinegar, calamansi juice, soy sauce, oyster sauce, pineapple juice, at saka tubig. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below. So, ang una natin gagawin ay ipapat dry muna natin ang karneng baboy katulad ng ginagawa ko dito. Once dry na yan lahat, gagawa tayo ng breading mix. So, sa breading mix, combination lang yan ng all-purpose flour, cornstarch, ground black pepper, asin, at saka garlic powder. And then, i-mix lang natin yan using your hand or fork. Basta make sure na malinis yung kamay nyo. Okay? Then, once na-mix na yan lahat, i-bread or i-bread or i-coat natin ang karning baboy isa-isa yan hanggang sa maubos lahat, katulad ng nakikita nyo dito. Then, iset aside lang muna natin kasi magpapainit tayo ng oil. Magpapainit tayo ng oil sa pan on medium heat. Once it's nice and hot, lutuin at prituhin na natin yung baboy. Mga about, I would say, 5 to 6 minutes on each side. Pero kailangan na hindi siya overcrowded, okay? Kasi instead na magpa-fry, magba-brown yan, mag-steam kung dikit-dikit sila. So, it's a no. So, yan. So, once ma-brown na, ita-transfer lang natin ito sa pot. Then, ilagay natin ang lahat ng remaining na ingredients. Yung brown sugar, ground black pepper, yung star anise, ano yan, optional yan. So, yun na nga, lahat ng ingredients na ilagay na natin dyan. So, once mailagay na yan lahat, haluin lang natin saglit. Tapos, takpan, lutuin at pakuluan ito on medium heat lang muna for 35 minutes. Then, haluin natin, make sure na hindi siya nag-stick sa bottom ng pan. Then, after mahalo yan, takpan na naman, tapos i-adjust natin yung heat sa low, para kumbaga i-slow cook natin ito, mga I would say additional 30 to 45 minutes hanggang sa ma-reduce na yung sauce at super lambot or tender na ng meat. And that's it. You can always adjust this recipe according to your desired taste. Yan naman ang sa cooking. I mean, you can always adjust it. Alright guys, that's all for today's video. I hope na matry nyo ang masarap na braised pork. Thank you for watching. Take care.